Nazareno, sinasamba ka namin, pinipinto ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan, Nuestro Padre Jesus Nazareno. Iligtas mo kami sa kasalanan, ang krus mong pinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin, pinipinto ka namin, aral ng aming buhay ay kaligtasan. Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan, ang krus mong pinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Buhay mo sa amin ay ipalay, ibinigay. Salamat po sa buhay na walang hanggan. Salamat po, ikaw ang aming sandigan. Salamat po, niligtas mo kami sa mga kasalanan. Po hanggan. Salamat po, ikaw ang aming sandigan. Salamat po, niligtas mo kami sa mga kasalanan. Poong Jesus Nazareno, naming mahal. Poong Jesus Nazareno, naming mahal. Ito po ang dalangin namin na kahilingan, na kami po naway ilayo niyo sa anumang kapahamakan at Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin, pinipinto ipinto ka namin.
Nuestro Padre Jesús Nazareno. Dobla kayo! Pasok! Pinamatayan ay sa lisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesús, Nuestro Padre Jesús Nazareno, niluluwalhati ka namin. Hello, Papa. Apo. Kaya ko naman po kaya nga. Kaya rin po prosesyon pa talaga. Okay, ito salamin mo ka rin yan, ha? Nasa labing. Anak, may dalang salamin. Oo, pero may rin eh. Dalo po ta, kalikuan mo na yan. Ali yan. Ay, kaya din. Kaya rin yung pala.
Kaya natin yung chika. Later. See you later. Pagnanan nyo na ito.